Hi guys! It's me again, Berlin's channel, at nandito na naman tayo sa another unboxing video natin kung saan meron tayong brand ng Cuisinart at nabili po ito sa halagang 329 Qatar Rial at ito po ay Citrus Breeze. At nandito na naman ang ating manual user kung saan makikita natin dito kung paano siya gamitin at paano siya linisan pagkatapos natin gamitin. At may isa po siyang papel na photocopy guys na hindi ko po maintindihan kung ano to kasi iba naman po yung lingwahe na nakasulat kaya ewan ko kung ano yan. Eto na po guys yung cover niya at ito ay isang plastic. Plastic po siyang itim, then ito naman po ay stainless. Ito naman ay isang plastic din na meron siyang stainless na part. At ito na yung body part ng ating juicer na meron siyang bigat na 1,900 grams. Ito naman ay may 230 volts at meron siyang 50 Hz and 100 watts. Ito naman po ay made in China. Ngayon guys, itatry na po natin ang ating Citrus Breeze juicer. Kung gusto nating dumalo yung juice guys, ayan, i-download natin. I-up naman po natin pag ilalak. At eto na, ready na ang ating juice. Thank you for watching!